sa bayan. Nuarami dito'y lubong mangyawawan. Iturong lakad kumat tinaranyat adalan ko tapno jat tumay kulbo isuliso nga ado. Lumalagip ko dagidi anaglabas isu dati mangsair di duirik na. Amangan kunat laeng nu isu dat mandadael ayat ni Hesu Kristo nga inururay ko. Lugupot ang ginano mo, unasan na di ka puso. Tapno may mendan niya, iyan na yun narasan. Di Jesus, Jesus na mo, keti bakang munanto. Nuanya ti tumpal ko, kenti parpan